When I put the car, the one. May hagdanan dyan, bro. Bro, may hagdanan din, bro. Morning, bro. Morning, bro.
Thank you. You know, they came to the window when we first went in the door. Coming.
Yeah, per person, morning. Bigyan ko na, akit. Salamat sa patansa. I pray to take me some, healing for a reason. Sometimes in my take is the drum, but I'm never gonna let me down. I'm not that easy ground. I know someday I'm gonna turn around. Oh, so I'm waiting for you people say, but no more. Pray one day, one day, one day, one day, and when you sit down, but I'm never gonna let me down. I'm not ready to see around. I know someday I'll turn around. 'Cause I will wait for you people saying, but no more. Kapit the plants.
Whoa, yo, yo. I'm waiting for what people say.
Sige bro, ingat bro. Ingat dyan bro. Salamat. I-open ko lang to bro, open ko lang to. Ingat dyan bro. Hindi mo lang, buot mo na. May minamahal. Bang ligaya ka sa tuwing ay naalala ka. Nangarap laging kasama ka. Ang alaala sa aking minsan.
nung iibigin pang iba.
Bro, may gano'n shoutout. Pinoy lang trip, may ano ka na. Baguhan na dito, magbaba ka ng bayan ng Pinoy lang trip. Good morning, host. Hi, Vlads. Good morning, Vlads. Kape ka na dyan. Salamat. Bro, may gano'n shoutout sa'yo, bro. Napag-tripan ko mag-alas ngayong umaga. Wala na trip lang. Nagkay sarap marating ang bawat tibok ng puso kay sarap damhin. Nagkay sarap mabuting. Shoutout na dyan. Kamusta dyan na bro? Kamusta dyan? La, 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 la. Shoutout sa lahat yan. Yan. 4 million viewers. Magalang shoutout. Sobrang nabigyan ko. Kamusta host? Pashay. Hello, Pashay. Ayan, Pinoy Love Trip, Kuya, salamat sa pasok sa LS ko. Kuya, magbaba ka ng bahay, kuya. Ibaba mo yung bahay mo, kuya, para i-pin natin para umikot yung watch hours at saka yung banana mo subscribers mo. Pashay, hello, my friend. Baba ka ng bahay, para at least pag may pumasok mamaya, magpapalitan tayo. Baba mo lang yung bahay mo dyan. Salamat ko lang. Salamat shout out lang dyan pala kaya dali sa family mo kuya ingat kayo dyan lagi po at God bless po. Salamat sa support. Pag free time po kayo kuya lagi yung bibisitahin yung ko po yung LS ko po kasi para at least matulungan natin yung watch hours niyo po at saka yung bahay niyo, yung subscribers niyo. Para at least tuloy-tuloy na yung pagtakbo niya at saka malapit-lapit sa monetization. Pashay, salamat. Hi, Patrice. Sabi ni Pashay. Mag-love shout out, Pashay. Pinoy Love Trip. Thank you din sa iyo. You're welcome, kuya. Salamat din sa lahat. Thumbs up man host. Salamat, Pashay. Baba ka ng bahay, Pashay. Pinoy Love Trip. No props. Baba ka ng bahay, baba mo yung link ko, kuya. I-pin natin para patamsakan natin sa padikitan natin sa sa mga nandito. Kailan, Bro Weng. Ito ipipin natin. Bro, Weng and Pashay, ang pakidikitan na lang yung pwede pakidikitan yung sa pin natin. Sa ko yan, kaila tito ko yan na account. Medyo matagal-tagal na account nila, pero nahihirapan sila sa watch hours. Tsaka sa kasi laging lagas. Kuya, okay na ba yung pina-close ko sa iyo na post mo yung yung sa Chrome mo na para bawal sa sa lagas ng subscribers at saka mas mabuti yung na-post mo yun, kuya, para at least hindi sobrang laki yung mababawasan ng bahay nyo at saka watch hours nyo. Pashay!
Kuya, mas mabuti kuya na na lagi kang magtambay dito sa LS ko. Kahit iwan mo lang yung link mo para at least magpatakbo natin yung watch hours at saka yung banana mo. Fishing pa siya, ako ang motivasyon mo. Wow. Ang galing mong mag-Tagalog pa siya, Nasa Thailand ka ba ngayon? Kala ko nga Thailander ka. Thailander ka ba? Muntik makalimutan, tamsak na. Salamat kuya, salamat. Guys, pakidikitan na lang guys yung Fasher, pakidikitan mo yung nasapin natin, Pinoy Love Trip. Ako na lang yung magsusupling sa'yo. Bibigyan kita ng ng banana subscribers. Bibigyan kita. Kuya, bibigyan ko din yung bahay mo, kuya. Bibigyan ko ng ng ayuda. Bibigyan ko ng ng 20, kuya. 20 subscribers, bibigyan ko. Baba ka rin ng bahay, Fashay, Baba ka rin ng bahay, Fashay. Ngayon ay wala akong trabaho. I-check kita. Ay, salamat, Fashay. Salamat. Gigitirahan kita mamaya, Fashay. Mamaya gigitirahan kita. Dito kasi sa amin, 9:43 a.m. Kakagising ko lang. Kagabi, nag-LS ako. Nag-LS ako kagabi, pero natapos 5 a.m. in the morning. Kaya in-extend ko na lang ngayon. Almost 5 hours din kagabi yung LS ko. Kuya Abo, tamsak ho. Salamat, Kuya Abo. Salamat sa pagbisita. Haranahin kita mamaya, Fashay, Parech, gitarahan kita. Kuha lang ako ng belo. Luluto pa nga ako ng almusal namin. Hindi pa ako napagluto. Inuna ko pa yung whitey, Road Moto, mega love shoutout. Yan, Guys, pakidikitan guys yung yung nasapi natin, Pakidikitan yung mga nasapi natin guys, para at least ako na lang yung sa inyo, susuklit. Anymore. Grabe ang LS mo, ilang oras ka lang natutulog? Ay, kuya, hindi, bale, meron akong kuya, meron akong mga ka-host na umakyat sa LS ko. Tapos nasa ibang bansa sila. Sa paggabi dito, sa kanila umaga, sila na lang yung nag-host ng ng LS ko, natutulog ako ang 1 a.m. or 2 a.m. Tapos sila na yung nag-manage ng LS ko. Kaya very supportive sila sa akin. Maraming salamat pala sa Rintil Abdoy. Yun, yung karil ka-team ko. Salamat guys. Dahil mag-4 months pa lang ako dito. Gusto nyo ng ma-monetize yung channel ko. Ang bihira naman kayo, Grabe, LS. Almusal muna ho. Yes, Kuya Abo, kakagising ko nga lang Actually, iniintay ko lang yung pagalitan ako ng misis ko dito. Hindi pa ako nakapagluto ng almusal kasi. Guys, Kuya Abo, please pakidikitan mo yung Kuya Abo, yung nasa sa app natin. Ko yan, uncle ko yan, sa uncle ko yan, na white. Matagal na yan, account nila. Gusto ko tulungan yung malabaki yung kanilang watch hours. Wow, galing naman. Sana all may teamwork. Kuya, sabi nga nila, hindi nila papanagpasin ng January, pa-monetize nila yung channel ko. Sila Kuya Bro Weng, Patrice, Bro Yels, Reltons, marami sila, Kuya. Kaya sabi ko blessed din ako sa kanila kasi salamat dahil nakilala ko sila.
Kasi magaan din yung yung pakiramdam nila sa akin, gaan nilang kasabay dito. Papasalamat din ako sa inyo guys dahil lagi kayong bumibisita sa sa LS ko. Kuya Abo, pinalaptip dan full pack. Yan Kuya Abo, baba ka ng bahay para masuklian ka ni Pinoy Love Trip. Props sa mga nag-support sa'yo. Salamat Kuya. Kuya Abo, tulungan kita sa WH mo host. Ay, salamat Kuya Abo, salamat. Parang marami akong utang nito Madadagdagan yung mga utang ko. Kuya Abo, baba ka ng bahay para mas ayan. Kuya Pinoy Love Trip. Yan ang link ni Kuya Abo, dana siya sa'yo. Tapos sa'yo mag-subscribe. Kaya suklian mo na siya, Kuya. Balikan mo na siya, Kuya, ng sukli sa kanyang bahay. Salamat, Kuya Abo, Salamat. Anong oras ba dyan sa'yo, Kuya Abo? Fashay, nandyan ka ba, Fashay? Baba ka nga ng bahay, Fashay. Please. Dan to you, Pinoy. Yan, Fashay, baba. Baba ka nga bahay, Fashay. Para masuklian ka ni Pinoy Love Trip. Ibabalik natin. Ayan Kuya Pinoy Love Trip, nandiyan na yung bahay ni Fashay. Pakisuklian mo na lang siya, Kuya. Salamat. Yan guys, magsuklian kayo guys Fashay, huwag kang alis Fashay aranahan kita mamaya. Fashay, Prince Dan, full pack sa'yo. Ayan Dan suklian mo na lang Fashay si Kuya Abo. Kuya, Kuya Pinoy Love Trip, may sasend mamaya ako ng video na kung i-close mo sa Chrome mo para hindi ka malagasan ng sobra-sobra. Kailangan kasi hindi ma-detect ni YouTube ni Lolo YouTube yung mga activities mo sa ginagawa mo sa YT World. Kuya Abo, 8:50 PM dito host, dinner time. Okay, sige. Kumain ka na ba, Kuya Abo? Guys, wait lang guys balik lang ako Babala kayo ng bahay dyan, magsuklian na kayo. Luto muna ako ng almusal, baka kasi delikado yung status ko dito baka hindi. Kuya Abo, magalam shoutout. Ay, pagkasimprasa ito, magalam shoutout sa'yo, Kuya Abo, sabi ni Chris. Kuya Pinoy,
Ibababa ko lang mga ano, bahay ni, ano, ni Epa Chris. Kuya Pinoy, ano, after pakindikitan mo na si, ano, si Epa Chris. Ito yung babae na to, nag-iisang mentor ko sa, ano, sa White World. Kaso lang, ano, ngayon naiwan niya ako kasi, ano, parang nandyan siguro yung, ano, sa, ano, niya. Huwag mag-elas ako, huwag mo bababa. Huwag mag-elas ako, huwag mo bababa. Yan pala, oh, may tupak siya pala, oh. Yung, ano, yung nasa pin ko, ano, Plans, ano, kaila uncle ko yan, sa tito ko yan, ano, lang, tinutulungan ko lang sila na, ano, kasi matagal na rin sila nag-YouTube. Go, go, go. Bahala ka. Bahala ka sa buhay mo. Magbuhay ka hanggat gusto mo. Pasha, done to you, kuya. Balik lang ako, guys, ha. Pasha, wag kayong alis, Pasha, ha. Dahil bibigyan ko mamaya ng, ano, tagbibente yung, ano, tagbibenteng ayuda yung, ano, yung bahay nyo. Bigyan ko ng tamsak 20 at saka 20 din, ano, na ayuda. Bahala talaga ako. Bongit mo, eh. Sobra-sobrang topak nito. Pinoy Love Trip, Kuya Abo, dana po. Kuya Abo, ano, dana si, ano, si Pinoy Love Trip sa'yo. Magsuklian muna kayo, guys, ha. Luto muna ako ng almusal. Salamat, salamat, guys. 4 million viewers, bigyan mag-love shoutout. Get around the school. 'Cause I'm on my way. No worries on my way. Ayan na nga, kuya, ano, kuya, Thailander ba to si Pashay? Oo, kuya, Thailander siya, pero ano, nag-aaral siya ng, ano, ng Pilipino at Tagalog, ano, na lengguwahe. Kaya, ano, naiintindihan niya yan, ano, kuya. Sabi ko nga, pag hindi siya na marunong mag-Tagalog, ano, baka, ano, disgrasya tayo rito. Kasi, ano, hirap talaga pag, ano, hindi ko magamit yung Chinese na lengguwahe. Kuya, Pinoy ano, dikitan mo yung binaba kong link. Kaya pa Christian, yung LS ni, ano, account ni, ano, ni
Balik lang ako guys ha, balik lang ako guys. Kuya Pinoy na trip, balik lang ako. Kashay. Sino pa ba to? Guys, enjoy sa pag-ialasas mo ha. Enjoy sa pag-ialas mo dyan. Sino pa? Kuya Abo, balik lang ako Kuya Abo ha. Bilis ako lang. Road Moto, Fasha yung full watch. Salamat, Road Moto. Patapusin nyo lang Road Moto, pag hindi kita nyo nakapin natin ha. Please, mag-splitan tayo. Magtulungan lang tayo, guys. Go first.
Ah, kuya, ano, Pinoy trip, ano, panoorin mo yung, ano, yung video na, before kayo tumagsak, ano, magdikit, panoorin nyo kahit, ano, 40 seconds lang or 1 minute yung video para at least, ano, sabihin ni Lolo na, ano, na legit kayong didikit sa didikitan nyo kasi pag hindi nyo pinanood at saka nagdidikit na kayo, lalagasin na lang ni Lolo yun. Sayang yung, ano, yung effort at saka yung, ano, yung banana nyo na, ano, madumikit doon. Sakto, to, ano, to, yun, to.
Hagdan. Akit ka dito ka. Kuya Pilalapit, baka may time ka, pwede ka kakit dito. May binaba akong StreamYard dyan. StreamYard na hagdan. Pwede mo yung pindutin at saka allow mo lang. Ako na bahala mag-accept sa'yo, kuya. Ganun to, ano to, nagluluto ako ng ngayon, ng almusal. Baka masaktan tayo dito pag hindi tayo na ganun. Kakagising ko lang to, Nag-LS ako agad. Kagabi, alas 5 na natapos yung LS ko kagabi. Alas 5 ng umaga, tapos ngayon, extend ko na lang. Hello, kulot ko. Baba ka ng bahay dyan. Kirida ni kulot. Malakas ng dating, kirida ni kulot. Wow. Gantikit sa'yo, kulot ko. Baba ka ng bahay, kirida ni kulot. Sana all may kirida si kulot, no? Tahimbikin na magpuli ko. Dugay tulo. Ang ginaluto mo to. To, luto muna ako. Guys, magsuklian muna kayo, guys, Pagkatapos ko magluto, guys, bibigyan ko kayo ng kikinsi or 20 na ayuda na banana sa bahay nyo. At 20 thumbs up. Babalikan ko kayo, guys. Sana all may kirida si kulot to. O kaya nga, Sana all may kirida si kulot. Kuya Abo, salamat Kuya Abo, Salamat sa pagtulong sa watch hour. Super blessed, sobrang blessed ko sa inyong lahat kasi hindi ko inaakala na na sobrang makukuha ko yung sobrang supportive ng ng mga nakilala ko ito. Salamat talaga. Tamsakan kita to, 10. Ay, salamat to, Randy, salamat. Ingat ka dyan sa pauwi sa trabaho to. Pasensya ka na kung minsan di ako makakyat sa LS mo kasi Bantay Bata 163 ako. Swerte lang kung makakyat ako ng LS ng kasama natin. Pasensya na talaga. Fashay, nandiyan ka pa ba, Fashay?
Ayan guys ha. At Turande no, yung pinilapit sa ano sa tiyo ko yan Turande. Sa tito ko yan ano ano kuya pinilapit ano kuya baba ko yung ano yung bahay ni ano ni Randy Galve. Isa din to sa tumutulong sa akin yan, monetize naman na din siya. Baba ko bahay niya para dikitan mo kuya. Iba't-iba din kayo dito sa kanya. Yan kuya, dikitan mo yan kuya yung ano binaba kong link. Kay Randy Galve TV yan. Guys, nandiyan pa ba kayo guys?
Okay na, boss. Binigyan ko na ng, ng ayuda. Halos naka-live pala sila. Oh, lahat sila, no? Lahat sila, kuya, ano, nagla-livestream sila lahat. Halos lahat sila. Ano? Sila halos yung tumutulong sa akin ngayon. Kaya ano, lagi kang bumisita sa ano sa livestream ko, kuya. At saka kung may time ka, ano, punta ka din sa kanila. Dahil i-update ko lang sila sa, ano, sa GC namin na ano na tulungan ko sa ano sa bahay mo at saka sa ano sa WH. So, sobrang babait nila yan, kuya. Supportive sila sa lahat sa ano sa atin. I must forgive you. You must forgive me too. Things as before. To put things back the way we used to do.
4 million viewers, mega love shoutout. Mabaka kayo nabayad guys sa magbalita guys. Nag-ayuda ako sa inyo. Maybe you've taken this time. Okay. She's back in his life. Hi, in the office. Salamat din, salamat. Halos nakalag. Or ano kuya, sa walang problema yun kuya. Tulungan ko din kayo kuya. So I say job by lang busy. Sige sis Christine lang utol ingat ka diyan at salamat sa pagbisita. Pasensya na kasi minsan hindi ako makabisita ng LS mo kasi Bantay Bata 163 ako rito. Swerte lang kung makaakyat ako ng LS na kasamahan natin pero talagang babawi talaga ako sa iyo Christina. At hindi ko para napuntahan ng LS. Salamat din na lang sa support niyo. Update kita. Don't worry. Hanapan kita na mas mura dito. Don't worry. Yes, ito na. You're welcome. You're also welcome. Don't worry, update kita. Yes. They love you. Ganda ng music. Inspire. Mega show sa lahat. Keep safe kayo dyan lahat guys sa mga pumod ng trabaho. Tsaka
Kung saan man susulong kayo, ingat kayo guys, ingat. Ingat, utol kasi lang, ingat. Sige bro, ito bro. Ito na bro. Ayan, accept na kita bro. Pasensya. Kala ko bro, umalis ka bro. Mega shoutout sa lahat. Ingat kayo guys, ingat. Salamat sa mga taong tambay dito ha. Salamat sa pag-stay. This time. Five million viewers, mega shout out. Guys, nandiyan pa ba kayo guys? Nandiyan pa ba kayo? Nagbibigay ako ng ayuda sa inyo ha. Sa mga bahay nyo. Unahin ko muna sila sa Kuya Abo. Sana sa Pinoy Flip, Kuya, unahin muna kita.
Now, take me. Hindi ka umuwi. Gani, wait lang, wait lang. For million viewers, make a of shout out.
Every time. Mama, snap like make a game suga. Three million viewers, mega ng shoutout. Bro, okay ka na ba dyan, bro? Banat bro, banat. Kuob, kuob. Ika laban.
Kirita ni Kulot, ang suplado mo. Oo naman. Bakit ang suplado ko? Ba't naman ang suplado ko? Taba kayo ng bahay, guys. Baba kayo ng bahay, guys. Ano ang kulot ng suplado mo? Baba ka. Kumain ka na po, baby kulot. Sino ba to? Sino ba to? Ha? Ayan ang ang hagdan, no? Baba ko. Okay, dito. And I know just how to sleep. I know just how to find. No one to do. Oh no, you know. Thumbs up lot, manat ke. Gayo, dakot kayo no kay damo-damo kag ginayon da mo dige sa ano.
Na, mo ginayudaan ko din. Gayo, tama ko yan, Jine. Akin, okay, pag-guys. Gayo, dako yan, ako yan, no? Buwag yan. Near me, how you near me? Kuya, pinanap trip, mana? Andito ako sa bahay mo, kuya.
Bro, ayos ka lang dyan ba, bro? Ayos ka lang, di ba, bro? Did you guys hear? No? Dito? Yeah. Salamat din sa patamsak, de. Marami akong inahin ko, ayaw dito, de. Tapos nag-ayun din ako kay Epa.
Hindi ko din siya kasi maiwan-iwanan kasi kasi kailangan niya din yung tulong. Kahit kahit nagbubuangit-buangit siya. Kagawa naman pagkabdo yan. I can. Jen, ayaw na shoutout sa'yo. Jen, shoutout sabi na ni Pinoy Love Trip. Si Pinoy Love Trip dyan, tito ko to, tito ko. Kuya, dito ako sa bahay mo, kuya. Ayudahan ko bahay mo. Paulagon, game mo nga balay, kuya. Paulagon ko. 1.56k ka na.
Shout Ito rin ako ganap. Love Trip, shout out July. Sa'yo. Mag-love shout out. Yes. Did you what else? Again, also far. Ayan kuya, napaikot ko na bahay mo kuya ha. Nakaikot ka na isang ikot kuya. Pati utak mo umikot. Ano bro, ano bro? Winter. Did you Kuya, bukas ko naman papaikutin yung bahay mo para at least grabe kasi manglaga si Lolo ngayon. Lolo Kalbo. Mama natin dito. Again. Mama natin dito. Kuya, Mama natin dito. utak daw umikot lang. Bukas na natin paikutin yun kuya. Pag sobra kasi yung ikot ng bahay mo, pinabawas ni Lola. Ni Lolo. Okay. Wag mong ibaba yung bahay ko, bro, ha. Wag mong ibaba. Yes. Wag mong ibaba yung bahay ko, ha. Bro, ayos ka lang dyan, bro?
Blue, green, white, and yellow, black, trees. With first egg at macaroni salad na tikman ang creamy sweet sarap. Sagot sa mga katanungan tungkol sa At sa aking pag-uwi ang iwala. Nice bro yan. Ganap sa road na Francis, Boss Ren, baba mo yung premiere mo, Boss Ren, tansakan natin. Umalis na ako kay Epagres kasi si Bro Bax tumutulong. Baba ka ng bahay mo, Francis. Nasakita kita. At minsa'y madilim ang daing ng pag-ibig o kahit tagal nag-usap hanggang Nice one, bro. kasal mahalin Mana, bro. araw Sabi ni Boss Ren nakakahiya. lumingon ka sa pinaka at momento minsan at Pangalawang kanta ni Bro yan, ali ni Bro sa akin to. araw
aking gawin. Mahalin. Alright. Ilansing sa tabit with DJ. Kulot from Iloilo. Pag di ko nakikita, ang oras kay bagay. Pag nandyan ka na sa aking gabi, ika'y bilis ng sandali. Sana bigyan mo ng pansin, aking din pagtingin. Araw ang aking Pa-request po, sabi niya ni Real Tones, Boss Real Tones. na ako mahalin. Boss, baka mo na tayo, boss. Boss, ang tito ko na, boss, sa Pinoy Love Trip, boss, ang nasa pin mo na, boss, tito ko na sa boss. Lugay naman sila, YouTube, galing kay... Bigyan mo ng pansin, aking din pagtingin. Ano ang aking gagawin upang matutunan mo ako mahalin? Your champions. Boss, nasa yung premier mo? Bro, request ko si Boss Real Tones, nag-request sa'yo. Out Renton's channel. Request na siya sa'yo. Sinin mo naman ako, idol. Opo kayo, alright? Tamsakan kita 20, Boss Real, tamsakan kita 20. Ano pong request mo, Kuya Rinton? Kuya Rinton? Ano pong request mo, Kuya Rinton? Banat. Asadyang labang ganyan, Ara. naghalayo ang mamahalan. Na tayo, mga pusong pinaglayo, ngunit nagsimpaan na walang limutan. Ito ni aking mahal, ang love kong nilarasan. That you wait for me, aking mahal. Hanggang days na lang, aking matatagan. Ako'y ba?
ang perang pag-ibig sa mga kita na kasama. Kailangan mo sana ang pag-ibig natin. Ipagdabang ko ang nagsasing sabi sweet the sweet aking Manat. Mag-grab shoutout na everyone sa lahat. Mag-grab shoutout sa inyo. 4 million viewers. The last song to request ko is Gun. Salamat po. yung bawal na gamot. Ano po yung She's Gun. Ang sakit sa ano? Ang taas naman yun. Gusto rin. Something here. request Something is here. bawal na gamot. Bawal na so ilay bawal na gamot. I can sing it again. Cloudy. Cloud. Ano? Yes. Ito bang request mo Kuya Rington? Bawat multo ng sandali halos di ko alam. Naglalakbay sa mundo sa ligayang maganda. Gamot na bahay ayoko lang hiram. Hinahanap-hanap sa Iloilo. Okay, sarap ng buhay. Ay wala katapusan at ito ay babalik sa kasalanan dalawa. Bukasan ay pinagsisihan ang aking pangalan. Sis gone? Sis gone? Sis gone? Sis gone? Sis gone? Grabe, galing mo ko host. Cloudy this year. I just want to go out there. Wait lang. Sis gone mga request? Sis gone. Sis gone ba? Johnson? Hello Kuya Johnson. Kumusta ka na? Tawa ko yun. Ay, gusto rin, no?
Oh, sobrang tensyon ko sa asawa ko, bawal na gamot. Bawal na gamot. Yung sa Iloilo, yung sa Iloilo, bawal na gamot. Ito na yung request mo, Kuya Rington. I-try ko lang. Kaya ba? Lay off the screen. Okay, Kuya Rington, pakisukli na lang. Manat na. Pakisukli na daw, Kuya Rington. Gano'n na si laptop sa'yo. Ha? Huwag ka nang matawa dyan. Kulot. Huwag ka nang matawa, kulot. Ano na bro? Huwag kang tumawa dyan. Ano ka ba? Nagano ba ako yun? Ang haba naman tong nga song. Diyos ko, Marimar. Ano bang starting nito? Boss, don't tamsak sa'yo, boss ha? Boss, sir, don't tamsak sa'yo. Bakit walang realize? Anong nangyari sa mundo? Pasukli daw. Anong utang? Boss, sir, dali na sa'yo si Tito ko. Okay na siya sa'yo, pasukli na lang daw, boss rin. Tito ko yun si Pinay Love Trip. God. Ay. Naglag. Kaya mo yan, bro. Kaya mo yan. Dami request niya. Boss rin, no? All my life, I was wrong. I'm to blame. I was strong. Kuya Tito Love Trip, si Relton, siyan yung yung taong una-una nakilala ko sa'yo sa YT na na naging first mentor ko dito. Siya yung dahilan kung bakit dito ako ngayon. Dahil sa kanyang tinulungan ako na makilala ko natin sila. I was Kaya mo, bro. My heart belongs to you. Ang haba na lang, Kuya Rington. Ang haba naman ng request ni sir. Ang haba naman ng request ni sir, Kuya Rington. Hindi lang mahaba, Kuya Rington. My heart. Ito na lang, Kuya Rington. Lalaki ba to si Kuya Rington? Lalaki yan, parang babae na sa buhok niya. Akala ko yung profile pic niya. Iba yung it's raining. Akala ko Eyeglass. we run. Grabe yung request niya. Di ba sir, no? Tataas. What's number in my mind? Where's your money?
Start plan. Right down the line is very red. It's not right. I'll forever yours. Shout out to Francis. Circles line until the place of your Purpose why another Francis, di ba show. na ba? Grabe naman ikaw, boss. Shoutout sa iyo, Francis. Sabi ni Pinoy Love Trip. Francis, dikitan mo sa si Pinoy Love Trip, yung nakapin natin. Magsipiyan kayo, guys. Basta hindi ka nakakawa sa pag-request mo ng kanta ng ganyan. Kasi tama mo gusto yun, ha? Lasing ka pa ata. Please. Ayan, Francis, bigyan kita ng ayuda, bigyan kita ng 10. Okay, putin ko lang yung bahay mo, Francis, ha? Okay. Francis. Bro, ayos ka na ba dyan, bro? Madam Francis, paikot na kita, Madam Francis, ha? 2 ikot ka na. One last time. And goodbye. Oo. Sa babaw. Bro, yes, ganun ba, bro? Ayan na, Madam, Francis, napaikot na kita, ha? Napaikot ka na, 2 beses ikot yung bahay mo.
Nag-love shout out, Ma'am Francis. Thank you so much for coming. Salamat sa lahat. Bro, ano, pakitulungan naman sa ano, bro, yung ano, yung happy natin kay dito, bro. Hindi ako marunong tumulong po. Kuya, ano, Kuya Kulot. Kuya Kulot, palamig ko Kuya Kulot, be. Ano ba, ano, bro? Kuya Kulot. Panamit man, be. Kumanta na lang ako, bro Kulot, para ma-okay. Yan, para tanggalan mo ang new Clean Power Gel. Just Huwag mong ibabang yung bahay ko, bro Kulot. ang mapapamoy bawat taba. Kaya mo ba, bro? Kaya mo ba, bro? Putulong ko sa lang nararamdaman. Kapag walang tibok, walang ang ligawa. Kapag wala, yung pangako, ako ang mahalin. Nakanda ko pa yung sinta. Sasama, umulan ng bagyo, gumuhumar ang mundo. Ikaw pa rin ako. Kapag nag-isa, gusto ko marinig. Kaya pa, bro? Kaya pa, bro? At tirang pag-asa sa mundo. Sus ko marimar. So, sino pa kayo hindi ko naayudahan doon? Si ano pa? Ano guys, ha? Ano ko lang, iba ko lang, ano, hindi ko naayudahan.
Thumbs up ko lang, Terence. Hello, Terence. Natatawa ka ako kay Epa Chris. Thanks, Aura. Thumbs up out. Mega love shout out. Ma'am Aura. So much. Kasi buongit. Tapos na sa'yo, Frances. Tapos na sa'yo, Frances. Thank you so much. Frances, tapos na si Pinoy Love Trip sa'yo. Suklian mo na lang sana. Thanks, Aura. Mega love shout out. Kumusta, ma'am? Kumusta? Francis, sukli na lang sa akin. Baby, we are still together. Doing Si Bro Adam. I'm here for life in heaven. Feeling high. I don't want to let you go. I just need you, no girl. I don't want to run away. Baby, you never let you run. Your promises, baby, now need you tonight. I just want to die in your arms. Here tonight, when together, doing fun, real love. Every time in here, feel like in heaven, feeling high. I don't want to go again. I need you again. I don't want to go away. You want me just like your promises. Baby, I need you tonight. I just want to hear you. I want you. I stay forever. So time and time. I love you. Para to sa alright. Nice, bro. Panligaw mo, mga kantang panligaw yan. So many billions people
Yung favorite farm fresh egg at macaroni salad na. Tikman ang creamy sweet sarap. Daming 6 million copyright. viewers, mega love shoutout. Daming copyright mo dito, bro. Okay lang bro, bilis ko lang bilis ko lang na linisin. Manapang Yeah. PG Kalot from Madorio, Bacolod, Iloilo, alright. Yeah. 6 million viewers, mega love shoutout. When sudden let the moment pass us by. Yeah. Yeah. Life is short. It's then wait for what is that done. Think about it, because we really have much destiny. All I see, I got this baby on me. If you sit around the side, and something alone. If you Yatay. Asa bro. Right. We did Jekolot from Bacolod, from Iloilo. We dancing to the beat, we did Jekolot. Like you're alone. Wander on, not hiding alone. Me, I'm just missing you all alone. Maybe you've been to coming on back to me. Alright. Rensora, sige, big love shout out to Rensora. I feel like giving up. Until memories I can't get out. We said that never get you. I slept away for you. They used to say, can you feel me? Seem pulling away. Did you hear me? I'm calling out your name. 'Cause someday anyone to carry on back to me. Big love shout out For a cute preschool food plus. moments, Maraming plus. share. Tulong para may laban ng katawan. Pili na!
after sunshine, I fall in my mind. She is a girl and really wants to my mind. I'm to say everywhere Ate Ren, mega love shoutout sa'yo. to find you again. Forever singing. The only face inside of you is the love. But she's crying the tears. This is what is how it is. When she find medicine. Ate Ren, baka pwede mo madikitan yung Pinoy Club Tip. Sa tito ko yan. Sa nakapin. Salamat Ate Ren. When she find medicine. Always waiting. I'm going again. Walking behind you. Sometimes we're more friends. But still this fear in front of the shore. I only play some basic. So lost in nothing and nothing. But you cry with us trying this. Boys to pieces, boys. Banat ah. Gaya mo na bro. Parang sa akin mo Hi bro Weng. Mega love shoutout sa'yo bro Weng. Ayan, hagdan bro Weng. May hagdan dyan. Kuya Weng, may love shout out Kuya Weng. May love shout Natatawa out. ako kanina kay Boss Rilton kasi nag-request siya sa co-host natin na ng kanta na matataas na kanta. Parang si Mami Daiban nga eh. Banatan mo ng kanta bro. May love shout out Kuya Weng. 7 million viewers, mega love shoutout. Pabayaan. Sabi ni Bro Weng, galing. 7 million and mega love shout out. Yeah. Kuya Weng. Akyat na Kuya Weng. Banding Namiss ko yung yung co-host natin Bro Weng. More. Oh, di ba? Nagka-co-host tayo dito na half babae, half lalaki. Then Hindi Sora, ako- mag-love shoutout, Weng 21. Hindi ako lalaki. Hindi ka lalaki, pero basis mo pa na lalaki. Hatiin na lang natin sa para walang problema sa babae at lalaki. O, di ba? May love shout out friends. May love shout out your Kuya Weng. Sabi na Renz Ora. alam mo, host, natatawa ako dahil joker ko nila. Mawala lang si Brocolot, wag lang si
Kuya Weng og si Renz alright. Busy. Bro Weng, baka pwede mo madikitan yung nakapin natin, Bro Weng. Kay Tito ko yan na channel. Salamat, Bro Weng. Yan, Sarah. Hi, co-host. Oo. Napatawa ko kay co-host natin kasi gusto niya hindi daw lalaki, hindi siya daw lalaki. Parang lalaki yung boses niya. Tapos may babae. Wala Babae na. Bakla. ang buhay sa mundo. Asan ang panaginip lamang ka? Kung ilang kanta na to, bro, yung kanta niya. Hindi napapagod yung bunganga eh. Igisingin mo. At sa aking pag-isip, ako'y yakapin. At sabihin mo, ako'y mahal mo rin. Kung mawawala ka. Natatawan siya si Bueng. Bahala ka dyan, Brocolot, kung ano pinagsasabi mo. Importante. It's oras, Kuya Weng. Dahil sa nakapin. Salamat, bro, Weng, salamat. Kuya Pinoy Alaptip, si Bro Weng sa'yo. Huwag mong ilapag yung bahay ko, Brocolot. Huwag Okay. mong ilapag kasi bawal. Bawal, ha? Bro, Weng, baka pwede mo mababa yung bahay mo para masuklian kanina ni Pinoy Lap Trip. Lap Trip pala si Suntukin kita, Brocolot. Bunutin ko yung itlog mo, Brocolot. Ilapag mo yung bahay ko. Ay, galing, Tigs. Pinoy Lap Trip. Huwag mong ilapag. Kuya, nagbabase si Bro Weng ng bahay. Pakisuklian mo na lang, kuya. Salamat. Kuya Weng, ipawangki kita mamaya, ha? Ako'y bahala ng bahay mo. O, di ba? Ang dami, Ilan na bang kulang mo, Kuya Weng? Ang ganda ng boses niya. Kuya Weng? Di ba, Kuya Weng, road 1K ka? Ako na bahala sa'yo. Ikaw bahala kay Bro Weng or sa bahay niya? Ako yung bahala sa bahay niya, hindi ka Bro sa bahay Weng. na pala. Akala ko sa kay Bro Weng. Ano ba ito? Isip to. Frances, mag-ano ka dyan, ha? Pag-sure ko host. Frances, magpalitan ka dyan, ha? Kailan ka, Bro Weng. Pag-sure ko, sige na, ako na bahala sa bahay mo. Ilan bang kulang yung bahay mo para maanohan ko? Ha? Basta ha? Ang cute ng boses niya, Bro Weng. Kinakabahan tuloy ako. Sabi ni Bro Weng, kinakabahan tuloy ako. Okay. Akala ko nga si Bro Weng, siya bahala sa'yo. Yung pala yung bahay mo lang pala. Kinumpleto niya naman. Easy to. Oo, yung kakuya Weng nga bahay, hindi sa kanya. Diyos ko, Sabi ni Bro Weng, ikaw na lang ang kulang. Love trip pala to. Taga saan ka ba, Patawad, taga saan ka ba? From Philippines. Saan ka? Ikaw ba nga? Sabi ni Bro Weng, ikaw ba nga?
Saan ka ba sa Philippines? Saan ka ba sa Pilipinas? Sa ano? Sa, sa, From Toronto, Canada. Representing. Representing Tokyo, Japan. Visit pala to. Palakpak naman kayo dyan. Wala bang palakpak dyan? Ito, meron palakpak dito. Palakpak lang pala eh. Kung gusto mong palakpak. Ha? Palakpak ng kalapate. Yeah, di ba? Di ba? Ayos sa palakpak yan. Hindi yung palakpak. Yung palakpak ng kalapate. Naghanap ka pa na wala, no? Ang galing mo naman, no? Ang lakas ng trip mo, bro Kulot. Ako pang pinagtripian mo. Bakit? Ito. Lalo kasi, lalo na, naligaw ba? Naligaw, ano tawag sa ano doon? Naaliw ako sa ano, sa boses mo. Wala akong YT channel. Hindi ako nag-YouTube. Nag-support lang ako for short. Support. Kanta pa to, sabi ng mga ano, kasamanan. Buhay ko'y ganito. Frances, nagbaba ng bahay. Magpalitan ka dyan, ano, Frances, sila, ano, kila Bro Weng, ha? Walang kasing ligaya. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw. Pati ang isip ko't damdamin ay hinihiyaw. Buhay kong ito ay walang halaga. Di ko kayang mabuhay kung nalayo ka. Sis Princess. Nag-love shout out. 7 million viewers, mag-love shout out. Keep safe kayo dyan, ha, sa mga nasa trabaho. Mag-ingat tayo lagi. Huwag kayong mag-iingat lagi. Dapat hindi kayong mag-iingat. Kasi reality na yon. Yung mag-iingat ka, nandyan pa lang ano. Pag hindi ka mag-iingat, baliktad yon. Ano ba yung ingat? Mag-iingat ka dyan, bro. Kulot, baka ano. Wait lang, bro. Kumain muna ako ng gatas, bro. Sige bro. Mabuti pa Ikain yung muna gatas kinakain, no? Yung gatas ngayon kinakain na, bro, no? Yung gatas sa labi. Yung gatas pala sa labi, akala ko, no? Sige, tambay lang to nga cellphone na, bro. Tapos, sarap sa pakit. Easy. Ang sarap, ano, yung uyatan yung ulo, tapos idapog. Sige na, bro, Kulot. Kumain muna ako, bro, Kulot. Thank you. Tambay mo lang dyan. Akit lang ako. Sige, banat. Ako na lang kanta dito. Sige, sakit yung
Ang kulit din ni co-host, no? Seven million viewers, Miguel, shoutout. Bro, ingat yun dyan. Oh, ingat yun dyan, bro. Salamat. Mag-isa, puro lungkot na lang ang nadarama. Kapag walang tibok, kapag wala ka, buhay ko'y walang sigla. Yung pangako, ako'y laging mamahalin. Tandang-tanda ko pa ang ating sumpaan. Hanggang wakas ay magsasama. Umulan, bumagyo, gumuho man ang mundo, ikaw at ako pa rin. Remember me kapag nag-iisa, kapag ika'y nalulungkot, huwag kang mag-alala. Remember me kapag iniwan ka, luha at sugatan ng iyong minamahal. Kaya limutin ka noon, ngayon ako'y maghihintay. Natatawa ako kay host, oh. Kay co-host. 6 million viewers, mega love shoutout. Ayos lang ba kayo dyan, guys? Ayos lang ba kayo dyan? Iyong pangako, ako'y laging mamahalin. Tandang-tanda ko pa ang ating sumpaan. Hanggang wakas. Visit to. Ikaw at ako pa rin. Remember me kapag mataas nag-iisa, kapag ika'y nalulungkot, huwag kang mag-alala. Remember me kapag iniwan ka, luhaan at sugatan ng iyong minamahal. Remember me, kayang limutin ka noon,
Nagalag shoutout, Francis. Salamat sa patambay, Francis, ha. Salamat sa ano sa pagstay sa atin, ano. Bye. Listen to ASMR sounds with your screen off and relax uninterrupted. Try YouTube Premium on us. Para sa mga ano ga, sa mga guys, sa mga tao umiibig ng tapat. Pangako na napapako. Itong kanta na to lang pangako na ano na napapako. Kahit natin mayroong isang mamahalin bahim. Pagkakataon at para bang ika'y nilalaro ng panahon. May ibang makikilala sa unang pagkikita. May tunay na pag-ibig na madarama. Ay bro, magandang shoutout. Ay, ito pala. Sige na, bro Weng. Accept kita. Sorry. Pagdan na bro Weng. Yan na bro Weng. Sino ang iibigin? Ikaw sana. Natatawa si Bro Weng, oh. Sino mapansin sa bawat araw na masama mo siya? Bigay at saya, dami na iba. Siyad na sinasadyang pagkakataon. At para bang ika'y nilalaro ng panahon. Bigla kayong nagyakap. Wow, nice book. Very good. Yo. Nice. Bakit ba hindi ka nakilala nang ako'y malaya pa? At hindi ngayon ang puso ko'y may kapiling na. Bakit ba hindi ka nakilala nang ako'y nag-iisa? Sino ang ibigin? Ka nakilala nang ako'y malaya pa. At ngayon ang puso ko may kapiling na. Di na sinasadyang pagkakataon. At para bang ika'y nilalaro ng panahon. Bigla kayong nagyakap, mga labi niyo'y naglapat. Ang inyong mga matay
nagtatanong at nangangarap. Bakit ba hindi ka na kilala nang ako'y malaya pa at hindi ngayon ang puso ko'y may kapiling na? Bakit ba hindi ka na kilala nang ako'y malaya pa? Sino ang iibigin? Bakit ba hindi ka na kilala nang ako'y malaya pa at hindi ngayon ang puso ko'y may kapiling na? Bakit ba hindi ka na kilala nang ako'y nag-iisa? Sino ang iibigin? Ikaw sana. 6 million views. Mega love shoutout. Maganda tayo dito, mag-practice tayo ng vocal cords ba? Vocal cords, ayan. Add heart to your cart with Lazada. Vocal cords, ha. Francis, salamat Francis sa pag-stay sa ating LS, ha. Dali, pinalipas ko. Naroon ka na, bit ng iba. Ikaw ang pinapangarap, pinaghihinayangan ang lahat. Hindi ko yun alam. Harap ko'y nagmula sa'yo, sa iyong manda ang puso'y di malimutan. Tuwing kapiling ka, tanging nadarama ang pagsilip ng bituin sa iyong mga mata. Ang saya nitong pag-ibig ay di na mag-iiba. Joey Agipay, go doll! Ayan, may jacket ka na. Baba ka ng bahay, Joey Aglipay. Salamat. Ngayon nagmamahal ka sa akin ng tunay at ang tinig mo'y parang musika, magpapaligaya sa munting nagwawala. Ang sarap nitong pag-ibig, lalo pa nung sinabi mo, dadalhin kita sa aking palasyo, dadalhin hanggang langit ay manibago. Ang lahat ng ito'y pinangako mo.
Dadalhin lang Agli pala ng may photo aking ha. Dawi po pangarap sa cafe. Aling ko. Ayan, Joel, kaming. bigyan kita pagkatapos ko kumanta, bigyan kita ng ayuda. Ayuda yan si Brocolot kasi ayuda ng bugas. Ng bigas. Bawat saglit gabing lamig ang himig ko. Hanap ang yakap mo, haplos ng iyong puso. Parang walang ligtas kundi ang lumuha. Ang hapdi nitong pag-ibig, umasa pa sa sinabi mo. Dadalhin kita sa aking palasyo, dadalhin hanggang langit ay manibago. Ang lahat ng ito'y pinangako mo. Dadalhin lang pala ng hangin ang pangarap ko. Umiiyak, umiiyak ang puso ko. Alaala pa ang sinabi mo noong nadarama pa ang pag-ibig mo. Dadalhin kita sa aking palasyo, dadalhin hanggang langit ay manibago. Ang lahat ng ito'y pinangako mo. Dadalhin lang pala ng hangin ang pangarap ko. Ayan, Joey, hindi pa yaman, magsukli. Diyan, ako na lang yung susukli sa'yo, Joey. Sa Pinoy laptop na nakapin kasi mamaya ka pa dyan susuklian, baka sa busy. Nagalag sa Milton. Sabi na yung right. Joey, nandito ako sa bahay mo, ha? Francis, magdikitan kayo na ni Joey, Aglipay. Brocolot, kumakain muna ako, Brocolot, ha? Ikaw muna dyan. Oo, baba ka? Hindi ako bumaba. Dito lang ako. Banat. Joey, Aglipay. Hindi kita iiwan. Hindi kita iiwan hanggang dulo. Ang lakas naman. Ang iyong ganda. At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya ngayon'y galing gulong-gulong ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo, hanggang kailan matitiis ilihim ang pag-ibig ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin
sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. For Pinoy's Adventures, dito ako sa bahay mo, ha. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuman. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aaki sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nagalap shoutout sa lahat, male viewers. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Joe Egli, payo, wag kang alis dyan, ha. Inaayudan kita. Tis the season to gather round with New Carnation. Unang dikit sa'yo, Joey, ha. Pinapanood ko kasi yung video mo before, bago ako magdikit. Bigyan kita 10. Six million viewers, mega love shoutout. Salamat sa mga nag-stay sa sa ating LS ngayon. Joey, pangalawang dikit sa'yo. Darating man ang isang araw, kaya di na matanaw. Sige. Mundo. Salamat, Kuya Pinoy Love Tip. Magsuklian ka sa kanila. Sa piling ko. Saka. Yan. Sa kanya iba niya. Halaga mabuhay pa. Dalhin mo na ang araw at ang buwan na di nasisikat kailanman. Sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Pagkat ito ay di natitibon sa buhay na puno na lang kirot. Tangko na lang pakiusap. Pangatlong dikit sa'yo, Pinoy, ha? Yung pala, Joey. Bigyan kita 10, Joey, ha?
Hello, Ate Renz. Big love shoutout sa'yo. Pang-apat na dikit sa'yo, no? For Pinoy Adventures. Joey. Sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Pagkat ito ay di natitibok, sa buhay na puno na lang kirot. Tangi ko na lang pakiusap, saan ka man ngayon o hirap, huwag sana akong kalimutan. Ating nakaraan na kay sarap, sakaling ikaw ay lalayo, sakaling ikaw ay lalayo, sakaling ikaw ay lalayo. 3 million viewers, mega love shoutout. Pang 5 dikit sa'yo, ano ha? Adventures ha? Joey, pang 5 dikit ha, gawin ko 10. Joey, aglipaydan na sa'yo at may bakas din. Sabi ni Pinoy Love Trip. Kumusta ka, aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Ako'y wag mong intindihin, nakakaraos din. Mga gabing mapanglaway, dinadaan sa awitin, lulungkot kong damdamin. Nag-love shoutout sa'yo pa, Chris Vlogs. Narin. Sana nga, no? Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit na dilayaring mata. 6 million viewers, mega love shoutout. Magsuklian lang kayo dyan, guys. Kahit na malayo kay para ring kapiling ka, mahal. Sana all laging panaginip. Oh. Napapanaginipan nga kita. Stuck ka. Napanaginipan kita na ano, hindi na kita nakita. Malalim na itong gabi, malamig ang simoy ng hangin, kung mayayakap lamang kita, visit ka po. Lamig ay di madarama. Buangit mo eh. Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Okay, bye, lobat ako. Oh, charge ka muna. Kahit na dilat yaring mata,
Kahit na malayo ka'y Pre, sa mga nagigilipan. ka. Kibayla, luhat. Mahal. Shout out, Ate Efrates. Musta ka? Musta ka? Alright. Yeah. Musta ka, aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Ako'y huwag mong intindihin. Nakakaraos din. Musta ka, aking mahal? Kuya Kulat. Kuya Kulat. Hi ho. Kuya Kulat. Yan, may jacket Kuya na. Kulat. Ano bro? Kuya Kuya Kulat. Ano bro? Kanta ta Kuya Kulot yung babae o lalaki. Ganon. Sige. Ano kanta? AIDS na jacket po host. Hi AIDS. AIDS na ano? Anong AIDS? May jacket ka na, Eds. Ano? Baba ka ng bahay dyan. Baba ka ng bahay AIDS para sunugin natin. For Pinoy's Adventure si Kanin, madikit sa'yo ha. Matagal akong nag-aayuda kasi habang pinapanood ko pa yung video nyo. Bago mag-dikit. Magpitong dikit sa'yo, Pinoy ha. Lads, charge mo muna yan, Lads. Bang Inasal, Certified Eds, baba ka ng bahay, Eds. Salamat pala sa ka-host natin ha. Sinamahan niyo tayo rito sa taas. Hindi kasi ako sanay na mag-isa sa LS. May kasi busy kasi yung partner ko. Pang walong dikit sa'yo ha, Pinoy. Kuya Kulot. Yes. Kuya Kulot. Mag-in ka Kuya Kulot hanggang 10 PM sa gabi Ha? Mag-LS. Thank you. I love you Kuya Kulot. I love you too. Wiset. Reset ka. Baba ka ng bahay dyan, Ed. Ayan, pang walong dikit sa'yo. Pang saan na dikit sa'yo, Pinoy, Gawin natin 10. Pakidikitan na lang guys yung nasapin natin. Bakit ba ang buhay ko'y ganito? Wala na yatang natitirang pag-asa sa mundo. Lagi na lang tayong pinaglalayo. Di ba na yan nadarama ang pag-ibig ko'y totoo? With DJ Kulot from Iloilo. Kaya ang humanap pa ng iba, pagkat ikaw lang ang tanging sinasamba. Alam mo ba, DJ Kulot. kapag kapiling ka, bawat sandali ay walang kasing ligaya. Walang mga jowa dyan. Hala, kaway-kaway sa mga walay jowa. Sigaw. Di ang isip ko at ang dami na'y humihiyaw. Co-host off mo. Ay, kung ito ay walang halaga.
ka. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw. Pati ang isip ko't damdamin ay humihiyaw. Pagmahal mo lang ang tanging pag-asa. Di ko kayang mabuhay kung lalayo ka. Bakit bibigyan mo ako, jowa? Bigyan kita ng jowa. Ilan gusto mo? Sana Kuya, all. Kuya, Maghanap ng jiwa. magdikitan ka sa kanila. Si Huwag mo Ed, ano, Ed, kapakalabay. Kaya ang humanap pa ng iba, pagkat ikaw Hiwain sa lang kulot ang kasi tanging niya. sinasamba. Alam mo bang kapag kapiling ka, bawat sandali ay walang kasing ligaya. Asawa gusto ko, oh. Antayin mo lang. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw. Pati ang isip ko't damdamin ay humihiyaw. Buhay ko ito ay walang halaga. Di ko mabuhay. Ed, kapakalabay. Wala pa. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw. Pati ang isip ko't damdamin ay humihiyaw. Pagmahal mo lang ang tanging pag-asa. Di ko kayang mabuhay kung lalayo ka. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw. Pati ang isip ko't damdamin ay humihiyaw. Buhay ko ito ay walang halaga. Ang pagmamahal mo ay mawawala pa. Paglaban mo yan, host. Yeah. Ang isip ko't damdamin ay humihiyaw. Pagmamahal mo lang ang tanging pag-asa. Di ko kayang mabuhay kung lalayo ka. 3 million views, mega love shoutout. Yan, ano Exposed ang hair sa init at pawis? Joey, dana ako sa'yo, 10. Dala ko sa'yo 10, Joey, Hindi pa ito mabugam niya, right? Sana all di kaya. Bakit di mo ba kaya? Di mo ba kaya? Bakit nga ba mahal kita, Bayro? O Selna ba? Kayang tanggapin Mga taong nagmamahal na di pwede magkaalit. ka na sa akin. Parang labo. Kayang mabuhay sa mundo. Nalayo ka sa piling ko. Nahilang ang sarap mong sapakin. Big love shout out, Eva Chris. Anong title niyan? Anong title? Hindi ko na kaya. Anong title ba yan? Sino kumanta?
mahal kita. Okay. Matagal ko nang itinago mga ngiti sa munti kong puso. Batid ko na alam mo na umibig sa'yo. Bakit ka na Bakit, Ono? bakit di mo pansin ito ang aking pagtingin? Bakit di mo ramdam ang tibok nitong dibdib? Kaibigan lang pala ang tingin mo sa akin. Kung ako ba siya, mapapansin mo. Kung ako ba siya, mamahalin mo. Ano bang meron siya? Nawala ako. Kung ako ba siya, ibigin mo. Pabisita at like po. Masakit. Mahirap ang tanggapin sa damdamin. Bibig pala hindi sa akin. Ngunit ano gagawin ng puso sa iyo ibibigay ang tuloy na naman asa sa iyo sinta. Tulos na mapapansin mo. Pax, ano? Yan, medyo ka rin. Mamahalin mo. Ano bang meron siya? Nawala ako. Kung ako siya, ibigin mo. Ikaw lamang. Hirig ng ganito. Sabihin mo kung paano lalayo sa'yo. Siya pa kasi sa Kuya Pax. Pax, ano ba ng bahay? Sino muna nga hida natin? Wait lang. Wala na. Ano na lang. Ikaw na lang, Pax. Dagdagan ko na lang yung bahay mo. Si Eds na lang muna. Tapos ikaw, Pax. Ang laki na ng bahay ni ni Tambayan Channel. Try ko pa ikutin bahay mo Tambayan Channel . Nawala boses ng ng singer natin . Fox Official, Pax, hello. Sabi ni Fox. Ayan, napaikot na kita, Pax, Isang ikot ka. Paghanap buhay ka. Ano man ang Pax, napaikot na kita, Pax, Isang ikot lang. Nawawala yung singer natin. Hindi pwede maging tayo. Ang nais mo, kaibigan lang ako. Dinamdamin mo ang lubos ng mga sinabi mo. Wala na bang natitirang pag-asa sa mundo? Boses ng ng ating singer, babae at lalaki yan. Bakla yan kasi. Ako'y nangangamba, lagi kang umiinis sa tuwing lalapitan kita.
Pag di mo bagigyan ang pag-ibig ko, tapat naman ang puso Kanta mo. sa'yo. Bigyan mo sana ko kahit kunting pagkakataon. Pag di mo pagbigyan ang pag-ibig ko, lahat ng gagawin para sa'yo. Wait muna, Kuya Kulot. Si may troubleshoot. Wait muna. Pang ilang beses mo na itong troubleshoot, ano, co-host, patawad, ano ka ba? Francis, mega shout out sa lahat. Ayan, may ano ka na, may jacket ka na, Francis, ha? Ayan, ito lang hagdan. Nurse Angel, hello po. Wow, ang dami niyong pumapasok rito, ha? Salamat po, salamat po. Ayan, may ano ka na po, may jacket ka na po. Salamat sa sa pagpasok sa ating LS ngayon. Tapos na po sa nakapin. Sige, Pax, ako na lang yung magsukli sa'yo kasi ang may-ari niyan tito ko, pero baka suklian ka na. Mag-iwan ka na lang baka sa kanya. Dahil sa suklian ka din yan. Kuya, Pinoy Love Trip, nandiyan ka ba, kuya? Magsukli ka na lang po sa sa mga dumikit sa'yo. Wait lang bro. Wait lang Kuya Kulot ha. May troubleshoot. Wait mula. Ha? Yes. Banat na. Babalik ako. Basta wait lang ha. May troubleshoot. May troubleshoot. Diyos ko manimat. Tapos, Pinasignal ko. hindi, okay lang. Ang tanong, Tapos, hindi, tapos tapos kumain. Dami pa akong, di pa, nasa third floor pa lang ako. Kumain ng watatap. Nag-charge ako 30% na, kaya sige. Salamat sa mga patambay nyo guys ha. Salamat, medyo marami kayo ngayon pumasok dito. Ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako'y maghihintay sa iyo? ako maghihintay sa'yo. Ayan, may sige. Pa naman, Pangalawang sige lang. kailangan mong isalita. Killer si Angela, maganda ka na dyan ha. Baka na ng bahay. Makapiling ka. Yung Pasko, Sana ngayong Pasko, mo pa rin. maalala mo pa rin ako. Hinahanap pag-ibig mo. Hindi ko na hinahanap kasi nandun na siya. Umaasa pa rin ako. Muling Hindi na rin ako nangangarap. Iba na yung pinapangarap ko. Makasama ka sa araw ng Pasko. Sa araw ng Pasko. Merong pangarap. Nurse Angel, tapusin lang namin yung paganda tapos bibigyan kita na. Dumikit ka din sa mga nakapin at saka sa baba. Nagsusukliyan sila Pax. Naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako'y Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Kailangang lumisan pa. Minsan Ang pa, ko lang ang tag makapiling ka. makapiling Sana ka. ngayon ay maalala. Sana ngayon ako ay maalala mo pa rin ako. Hanap pag-ibig mo. Hanap Kahit wala ka na,
Ungarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka. Makita ka, kasama ka, araw ng Pasko. Ano ngayong Kan Pasko? ka bang gusto ko? Yung ano, Naalala mo pamasko pa niya, hindi siya. rin ako. Nahuhugot yun, no? Humuhugot yung post natin. At kahit wala ka na, Oo. nangangarap Sadyo. at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka. Hindi rin nangangarap. Araw ng Pasko. Ano yung nangangarap ko? Hindi na siya. Ay, hindi na. Iba na ba? Iba na ba? Iba na? Oo, iba na, hindi na siya. Hindi na din yung kilala niyo. Output, charot. Mo ang lahat. Ay, iba pala. Hindi na din yung kilala niyo, nakilala ko. Hindi rin siya. Dahil Hindi na rin siya. mo, alam mo rin na worth it sila. Kayo ay worth a Wilkins. Sana all my Wilkins ba? Na! Iba na, ibang bata na nga. Let's Angel Pax Edition. Pax, dance ano sa'yo si Nurse ha? Pagkakapin na lang sa kanya. Sabay lang kayo doon guys ha? Kung wala ka, mangangarap lang bang Mangangarap lang ba? isa ang makapiling kahit langit sa akin Langit sa akin. Hari sa atin. Ano ang puso kong nagkamali? Patatawarin mo kayang muli. Alam mong mali. Kaya Nasa iyo pigilan mo. lamang ang pag-uunawa dahil ang saktan kay di ko magagawa. Hindi ko magagawa. Naman ngayon, mag-ingat ka sana. Ingat ka sana. Yan ang tanging dasal. Pusong mag-isa. Paano ang puso ko kung wala ka? Mangangarap lang bang nag-iisa? Ang makapiling kahit langit sa akin. Langit sa akin dahil sa atin. Nasa naman yun, mag-ingat ka sana. ingat ka sana. Ay, mga co-host. Channel lang, makita dito. Nasa iyo lamang ang pag-unawa dahil ang sakit ay di ko magagawa. Nasaan ka man ngayon, mag-ingat ka sana. Yan ang tanging Wala dasal. akong alam kung nasaan ka man ngayon. Hello, Kois, love. Talaga, ano gusto mo? Nagkamali at tatawa Kasi alam na mali. Bakit ulit? kayang muli. Nasa iyo lamang ang pag-uunawa dahil ang saktan kay Bakit gagawa. ang saktan kay di ko magagawa? Lablan ko'y Sinta, paano ang puso ko ay iba?
Paano ang puso ko paano na lang kita? Yung babae ko, si Yami yan. Talaga ba? Talaga ba? Hindi nga. Siguro yan. Bakla ako, Koy. Bakla. Transgender ba? Nagpaano ako, nagpa-liposuction. Ng puke ko, ng boobs ko. Diba? Bakla ako, bakla. Bakla po ako. Host pa request man naman Take from the heart. Coming straight from the heart. Ganun ba yun, Koy? No one ever know. Natan mo ko lang, sabayan kita. So, pagbigyan mo yan, sintonado tayo. Tayo ko ba? Ano request niya? Grupo. Sunod sa sako. Ano request niya? Straight from the heart daw Banatan na. Sige na. Straight from the heart? Kaya ano siya? Pagbigyan mo siya. Grupo. Sunod sa ako. Patigikon niya ka na, patigikon. Ang mga style nila ni Koy Srelson, ni patigikon niya ka na. Wait lang. Bulik on, dadalang kami place, pwede ba? O ba? Ano klase buli na? Buli 1/4, buli 1/2, 1/8, o kung buli full. Naglutuloy mo. Paano ang puso ko? Yung mga laway man, mo man, sapnok ng dako din ang laway, ba sili naman, ay, para daw social. Sana all ginabuli. Sabi mo nga kakatag. Sana all ginabuli. Ano ba? Paano ba ito kantahin? Sigurado ako ulit mo baon port. Why? You want to your broke out? I don't want my pieces are broken. Before you're about them now. Later. I'm getting ready Why you angry at Papa? and I'll punch you Why you punch Papa? because you're so naughty and I told you about them. Are you okay? Yes. You know, why you about them yan? You about them yan. Nako paano gigigil ako sa'yo? Sabi nito. What you about? Talaga ba Rilton? Gigigil ka ba? Baon full package yan at baon 1/4. Baon doon na sa timsol baon doon sa pot na timsol.
Itong ano dyan, Relson. Isa na muna Yan sa lain. kanila, kuya. Muna Para lain. gumalaw yung Lain dua. Manina na aoy. Isa. Si Boss Real, ano na. Dre, you're singing? Gigil na gigil ka ba? Baon full package ha, not baon 1/4. Ayoko ng baon 1/4. Today pa? What are singing yesterday? Pinoy ba ng bahay? Pa, what are singing yesterday? I forgot. You check. Yeah, Papa forgot because Papa just do YouTube. Do YouTube so Papa forgot the things that he do. That he's gonna do. So that's why. Dre, you better set a reminder for Papa so that he won't forget Araduhin kita. everything that he needs to do. Araduhin din ako, no? Ano? Saglit lang, Relton. Hindi kita nakikita yung comment mo. Araduhin din ako, no? Raduhin ba talaga? Sige ba? Dapat maganda yung singkaw ng arado mo ah. Para baon na baon. Huwag kalimutan. Okay. Pumunta ka sa trabaho. Yeah. For my soul, needing a friend to help me in the end. Where could I go to the Lord? Where could I go? Where? This a simple world. How can you open it for? Striving alone to face temptation. Where could I Go to the Lord. Where could I go? Oh, where could I go? Sana all 5 litro kung siya. Gagwa puno eh, no? For my soul, running Sana all ko budyawi ba? to help me in the end. Where could I go to the Lord? Where could I go? I love Can go everyone. on. Where can I go? But when my soul leads better from above, where could I go but to the Lord? Where could I go? Oh, where could I go? Needing a riches for my soul. Needing a friend to help me in the end. Where could I go to the Lord? Where could I go? Oh, where? God, with friends I love so dear, home for my gift from God's own word. Yet when I face this challenge and all that, where could I go but to the Lord? Where could I go? Oh, where could I go? Seeking a refuge for my soul, needing a friend to help me In the end, Where could I go but to the Lord?
Consuelo, galing naman. Ni Jay, Where buti hindi could I go? nagmamasahe. Oh, Nilipin where ako sa could LS I na to. go? Ang daming singer. Oo, kuya, no? Kuya, Pinoy na flip ako yan. Ano, lahat dito singer. Host Anthony here from I will be hosting an online free Just do it. Jay, you could remind him to spend my time because he already forgot. Because he focused already to YouTube. Forgot the things that he got to do. Ay, ito. Hindi kasi kuya, no, nagre-request si Andre nakakanta daw dito. Magpapalo bro. Wala lang. Ito lang. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be, it will be. When we all see Jesus, sing and shout of victory. 6 million viewers, make a magalang shout out. Ay, da. Not that. Hindi pa to kuya, no? Kuya, yung ano dito. Just wait a minute here. Here. What the song? And you just wait. There. Kakanta daw si Andre. Oh, someone's here, dude. Oh, look at that. Someone's singing. Oh, my soul. Oh, my soul.
Keep His holy name. He like never before. Oh, my soul, I worship Your holy name. Bless the Lord, oh my Dre. soul. Oh, my soul, to worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul, I worship Your holy name. Yes, I worship Your holy name. Lord, I worship Your holy name. Nice one, Dre. Galap shower sa lahat. Mama na. Yes, still get pa. Yan pala pa, yan pala pag songs nila. Here. Down, down, down. Where? Down, down. Tingnan mo pati. Ano ka? Francis, nagbaba ng bahay. Salamat, Francis, sa pag-stay sa ating LS, ha. You won't begin now. No. Ha? You won't begin now. Yes. We'll just wait. You say to hi to everyone. Hi, everyone. Hi, Tita Apa. Bye! Bye, Dre! Bye, Dre! Thank you for singing. Welcome. This one. You are my strength when I am weak. You are the treasure that I see. You're my only Lord. Seeking you as a precious joy. Makes you think of a beautiful. You're my only Lord. Taking my sin, my cross, my shame, pressing again, I bless Your name. You're my only Lord. What a full time You pick me up, and You feel my heart. You're my only Lord. Jesus, Lamb of God, worthy is Your name. Jesus, Lamb of God, worthy is Your name. You my strength when I am weak. You are the treasure that I see. You are my only Lord. You as the precious jewel, look to give up, I'll be a fool. You're My only Lord. Jesus, Lamb of God, worthy is Your name. Jesus, Lamb of God, worthy is Your name. Jesus, Lamb of God, worthy is Your name. Lamb of God,
Worthy is your name, Jesus, Lamb of God. Worthy is your name. Worthy is your name. Worthy is your name. Mega love shoutout, 6 million viewers. Salamat sa pag-stay sa ating LS guys ha. Salamat sa support. Keep safe everyone. Kulot dito na laga. Kung bababa mo na ako. Bababa ka na. Kulot ko sobrang ng ng 5 hours ha. Kulot ko mo sobrang ng 5 hours kasi may kantaan ka. Discute yung niya. Sige, ko na lang, i-end ko na lang to after 3 minutes na lang i-end ko. Mama na? Bye-bye, Vlad. Bye. Hindi ka na laga. Tita, Ingat kayo ni Dre dyan. Bye-bye. Bye, Tita. Bye, Dre. Bye, Dre. Keep safe. I love you. Bye, Dre. Love. Keep safe. Bye-bye. I love you too, Dre. Bye-bye. Bye. Last. Here. Big enough. You want to big enough? Guys, magti 3 minutes na lang tayo, guys. Kasi baka mapala tayo na ni Lolo. Tita, help us to there, pa? No, she's gonna. There mo? Ay, that. Kuya, Pinoy Love Tip, 3 minutes na lang mag-end tayo kasi baka 5 years, 5 hours tayo dito. One last. But to fear that I will by my soul. Another one me is strong. Every day to steal a song. It's not right now, but you on my own. So when it seems it can be done, I know God is big enough. Like a run the race are called to run. I know God is big enough. Everything is hard. He'll just rescue wherever you are. Please rise enough. 'Cause I know God is big enough. Mag-end tayo guys ha. 2 minutes. Tell me, break me small. Balik na lang kayo guys, next time. Gabi-gabi tayo nag-LS. Kuya, balik ka, lagi sa LS natin. Para tumakbo yung, watch hours sa bahay mo. Raising your hands, even though the whole world says the right doors as a stand. So when it seems it can be done, I know God is big enough. I can run the race so cold to run, 'cause I know God is big enough. And everything. Thank you sa lahat na dumikit sa akin. Alis muna ako, host. Maraming salamat sa iyo, host. Sige kuya, balik ka na pag may time ka. Makikita mo naman pag nag-LS ako. Kasi maka-time ka, akyat ka sa LS ko para at least mas sobrang bilis ng sa hour mo. Maraming makatulong sa atin dito, kuya. Salamat, kamusta lang kay kay ante. Kamusta kay ante dyan, kuya. Salamat, God bless sa inyo. Mag-end rin ako. Baka mapalo kasi ako ni Lolo, almost 5 hours na. Hindi, wag na ako magpapano, lapas na ng 5 hours. Kasi meron kantahan dito. May CPR. Can be done. I know God is big enough. I can run a race so cold to run. 'Cause I know God is big enough. And it's everything are coming where we are. It's nice enough. So when it seems
enough to finish everything we start. We'll meet us right here where we are. I can feel faith rising up, cause I know God is big Guys, enough. guys, sana mag-end na ako guys ha. Yung ano ko, yung co-host ko rito, salamat bro, sugod ako sa sa LS ni, mag-end ako, susugod ako sa LS ni, ni Jella. Mag-in? Kasi Mag-in may ka kanta. na? May kanta. Suguran natin bahay ng Jella, Ansel, nagpe-prem siya ngayon. Sige. Bro, tapos bro, i-add ko muna to, tapos mamaya, babalik ako. Sige. Baka mapalo tayo ni Lolo kasi may kantahan tayo rito. Magbaba na ako. Ay, babakit tayo. Baba ka na lang, bro. Tapos punta tayo kay Julie. Sige. Salamat bro. Salamat, ingat. Guys, maraming salamat sa inyo guys sa lahat ng pumunta rito. Medyo marami-rami pumunta sa akin ngayon. Boss Trilton, ingat kayo dyan. Kuya, Pinoy Love Trip. Frances, salamat din. Sa lahat sa inyo guys, maraming salamat talaga. Kita tayo ulit. Mamaya gabi. Salamat guys. Bye-bye.